Naki-step pa to. 1,000 step. Ay, itong pinaka-ayokong daan. Hindi. Si... Okay, yung pababa naman may maganda. Tinuluyan natin eh. Oh, gusto ko. Sakit ng ganito kanina maano. Ang hirap naman dito. Si Memeng, sige. Magpagod ka. Oh, maaga pa, hindi pa kabuanan. Exercise yan. Tapos na, yun lang. Maganda. Yan na yung last. Dito ka pala magle-labor eh. Pag nagle-labor ka, dito ka pala lumakad na. Saan na kayo? Ay, Papa! Ano ginagawa mo? Nasakit sa binte. Video to. Ay, ganyan mas madali. Parang matandalan yung uba. Yung mga tapos yung puno na yung day. Si nanay, hawakan nyo. Hindi na makarayumain. Deh. Full memory. Sayang yung binayad. Sayang. Samantalahe. Si nanay na iiwan. Si nanay andun sa baba. Sayang yung 15. Pagpababa, pwede na magpagulong-gulong. Ayun na, nakarating na sila. Oh, ayun na. Ayun lang pala oh. Ayun lang pala. Ang layo. Si Angel, nilarayo mo pa yan ha? Ay, hindi, meron pa rin. Nauna pa. Ayun o. Meron pa rin. Pero nakakatakot naman pag nag-ano. Lumindol. Oo. Pababa ka sa dagat. Pare ko